para sa akin. Kung sabing judgmental yung ano. Lalabas nila
Kailangan sigaw? Kailangan sigaw? Mapagalitan rin ako. Mapagalitan ako. Sali kayo next time. MWS. I feel shocked. Sorry, my fault. My fault. Basta nakapag-recover. Kaya makapag-recover, basta-basta din sila. Upay. Diba sa galing bandages sa katawan. Kaya sila malulog-pulog po. Hindi ka naman nag-wait sa right? Hindi ka naman nag-wait. Yung pala ito. Yung pala pinaka-exercise. Dead big looking. Tapos ngayon, grip hand, yung sinidor. Wrist control, wrist control. Kakanin. Ano ba yan? Wheel siya. Diba? Dito yung pinatutunan na. Ay, titraining ko pala siya, ha?
Nakita ko yung mata niya, sabi at stone Di cold may stem set cell. May set siya kami. Kayo ni si J-Man siya kasi Aaron. Mr. Ryan, si Chana no? Ano ba yung mata niya oh? Si J-Man yung magagawa namin dyan. Nakasapatos ko siya oh. Si Chana lang. Malina talaga yung braso. Si J-Man nakakano para sa akin. Ay, so umalis sa ano eh. Jay! Third set pa kami. Ayaw, naligo na! Naligo na mo sa Karen! Naligo na siya Karen! Ay! Naliligo na? O si Chana yun, si Chana. Talaga pinipilit. Si Kuya King! Sino na lang muna. Si Kuya King! Eh, naglalaro ka. Kami! Kami yun! Tapos na siya, kami yun. Tapos si... Okay, mento gamit ko. Naliligo yan. Sana ko. Ano yung binibenta ng yellow liquor? Siyempre, maganda. Sige, sige. Kuya Kim, naka-camera ka ha? Palinis po na Shandel. Uy, Shandel. Babayad na. Sige lang, wala. Babayad na siya.